Anti-terror bill? Anti-meme bill? Masa yung mga cancel ako pala si Mocha Frappuccino para magandala legit fake news sa Pilipinas. At ngayon, sisimulan na natin isa ito sa mga pinakamatagal kong pinag-isipang topic ngayon sa channel dahil sobrang ganda ng mga argumento pro and anti sa bill na ito. At bigyan muna natin ating konteksto. Ito'y lumabas Anti-Terrorism Bill ngayon 2020 na isang updated version ng Human Security Act ng 2007. 13 years ago. Bago natin simulan ng pag-usapan yan, daanan muna natin ang mga memes para madahan-dahan ang ating adhikain sa ngayong video na ito. Memes if the anti-terror bill is passed. Si John Lloyd ba yan? Si John Lloyd ba yung gagamitin mo kung hindi pumasa ang bill na ito? How to convene MMA is just a meme. Sobrang 1984 vibes yung meme na ito. Alam niyo, basahin yun. Tungkol siya sa mga political unrest, tungkol sa paano kung ang gobyerno ang humahawak sa lahat ng ginagawa mo. Yung ginawa ni George Orwell, isa sa mga pinaka-paborito kong libro. From Oliver Pato, Junk Terror, Activism sa Terrorism, Johnny. Can I say something weird? Ay, ako. Maganda to mga memes nyo. Okay, ayan na. Dadadahan-dahan na tayo sa topic natin. Kung pro ka man o anti ka, anti mo. Pag-uusapan natin pareho yan. From Brent, grabe talaga. Lawyer up! Type lawyer up agad para matanggal yung felony mo ngayon GTA. From Comrade, Philippine government wants to pass terror. Ayan, ito naman, pro naman to sa bill, di ba? Kanina anti. Sabi ko sa'yo, yung mga cancer, nakikita nila ang both sides. So yun ang mga memes natin. Ngayon, simulan na natin. Bigyan ko muna kayo ng onting konteksto. Siyempre, lahat ng sources ko nasa description. Kung gusto nyo basahin ng salita sa salita, pwede nyo basahin sa ibaba. Onting disclaimer, ako ay walang tinapos sa law. Ilang beses yung nainisip kung gagawin ko ba to, isip ko sayang naman yung plataforma ko na nakuha sa katarantaduhan kung hindi natin mabibigyan ng onting liwanag ng mga bagay-bagay kahit sa mga simple kong salita. Lalo na ngayon na maraming taong namomroblema, maraming taong naghihirap at maraming taong umaasa sa ating gobyerno at umaasa sa tulungan ng isa't isa para maibsan ang hirap at makaraos ngayong sakuna. Ito mismong public file ng mismong batas at kung makikita mo dito, nakalagay dito lahat ng mga sections, ano ibig sabihin ng terorismo, definition of terms, at dito lahat yan. Para thesis lang ito. Alam ko iba dyan walang silbi sa thesis nila kundi magbayad lang yung pagpaprint at pagbind. At ngayon, lalabas na ang mga hindi mo ginawa. Diba? Kung kailan kailangan natin yun, diba? Nung binasa ko to lahat at halos mamatay na ako sa mga terms at mga kung ano-ano mga discrepancies at ambiguous meanings, ibig sabihin ng sobrang daming ibig sabihin o pwedeng ma-misconstrue. Kaya nag-isip ako ng parang paano ko ito padadaliin sa lahat. So, hindi naman ako ulit yung mga walang silbi yung professor na bibigyan ka lang ng mga teksto. Basahin nyo yan, mag-quiz tayo next week. Dito, medyo tatalakayin natin sa mabilisang paraan dahil hindi naman ako sobrang kwalipikado para talaga himayin itong ilang daang pahina. Napalit ko siya sa tatlong salita: intent, scope, at degree. Unahin na muna natin ang scope. Yun ay kung hanggang saan ang lawak na tatamaan ng batas na ito. Dito natin mailalagay yung mga anti doon sa bill. Dahil, paano yan? Paano ba bigla ako napagsabihan na isa kang terorista, ano ang magtutulong sa akin para hindi makulong o para hindi ma-aresto? Dahil dito sinasabi na hindi mo na kailangan ng warrant of arrest. Kung titignan mo ang pinagbago ng 2007 sa 2020 na anti-terror bill ay hindi na kailangan dumaan sa korte. Ibig sabihin, hindi nila kailangan kumuha ng warrant of arrest pag meron na agad na suspetsahan ang Anti-Terror Council o ang ATC. Ang ATC ay binubuo ng top cabinet officials. Ano ang safeguard mo? Ano ang pwede mong panlaban? Pa ikaw ay sabihin na natin may masama doon sa loob ng pulisya. Anong pwede mo ipaglaban? Di ba makikita mo sa 1987 Constitution natin, Section 18 ng Bill of Rights na no person shall be detained solely by the reason of his political belief and aspiration. Dilawan ka, papadigs ka, kung anumang mga gobyerno pa ang magdaan sa libo-libong taon pagkatapos nito, hindi ka pwedeng i-detain, hindi ka pwedeng arrestuin dahil lang sa political beliefs mo. Meron kang freedom of expression at meron kang karapatang pantao na ilathala ito ng walang takot na makasuhan o pagtripan ng gobyerno. Sandali, yun ang ideal. Yun ang ideal na mundo. Ngayon, naiintindihan ko ang mga anti dun sa bill. Dahil
kung mapapansin mo, 'di ba? Kaka-party lang ng ating NCRPO chief, nung nagmanyanita siya. Mapapansin mo na merong hulog o merong batak yung takot ng tao na ngayong magkakaroon ng onting kagat yung ating batas, baka maabuso to. Ang batas sa kanyang sarili, di ba? Nakasulat sa papel, nakasulat sa Constitution, walang bahid yan. Kung nag-aral kayo ng mabuti, the Constitution is the supreme law of the land. Walang makakalagpas dyan, mapahayop ka man. O asal hayop kang tao. Ngayon, ang malaking problema mo dito ay yung mga taong nangangasiwa sa batas na hindi sumusunod sa batas na pinapaira nila. So, ngayon tingnan mo na lang, 'di ba? Nakikita mo yung mga ginagawa. Hindi sumusunod ng mga pulisya, hindi sumusunod ng mga senador, lumalabas na lang bigla sa COVID. O may mga ginagawang tayo mga mamamayan hindi ay sinusunod natin ng maigi. Dahil 'di ba? Mabuti tayong mamamayan dito eh. Tapos makikita mo, yun ang ginagawa ng iba. Naiintindihan ko yung takot na ina-express ng mga anti sa bill na ito. O ngayon, doon naman tayo sa pro. Ito ang masasabi natin yung degree. Mapapansin mo na isa tong malaking upgrade sa Human Security Act noong 2007 na lumalaban sa terorismo dito sa Pilipinas. At sinabi dito ni Senator Panfilo Lacson na isa sa mga author na gumawa ng bill na to na isa tong dead letter law. Dahil yung Human Security Act dead letter law. Tawagin na nating dead letter law kasi 2007 ito naipasa. Pero kaisa-isang conviction na nangyari. Dahil kakaunti lamang ang nakasuhan gamit ang batas na ito. Marami sa mga quoted terorista ang nakataka sa mas mahinang punishment o sa mas mahinang parusa gamit sa kidnapping lang, murder. Dahil hindi ganon kalaki ang kagat ng batas sa Human Security Act of 2007. Yun yung mga pro doon. Dahil syempre, yung mga alam ko, yung mga pamilya dyan, sa ating mga Mindanao na mga cancer dyan, na subscriber, yung mga naghihirap dahil sa mga NPA, sa mga paulit-ulit na mga barilan, malaking dagok yun sa kanilang pamumuhay, sa mga nawala sa kanilang buhay, at naiintindihan ko din yun. Ngayon, dahil sa degree na pinalalim yung mga parusa, pinalalim yung kagat ng batas, hindi na siya magiging dead letter law. Baga, sobrang hina nung batas, sobrang hina kayang hawakan ng batas ng Human Security Act of 2007, hindi ganoon kalaki at ganoon karami ang napaparusahan sa mga nahuhuli nila o napapahina yung parusa ng batas sa kanila. Napansin ng mambabatas na yung Human Security Act of 2007 ay hindi ganong kalakas. Kumbaga lolo na to. 'Di ba? Mahina na siya, hindi ganong kasakop yung mga bagong ginagawa ng mga terorismo dito sa Pilipinas. Nagiging nagiging parang taguan ng Pilipinas ng mga terorista. At naisip nila, paigtingin natin para maging deterrent, para hindi mo lalong gawin dahil alam mo yung pwedeng gawin sa'yo. Iba nakakatakas na sa mga kunyari kidnapping na kaso kaysa terorismo na mas malaki ang pataw, mas malaki ang palo sa'yo. Pinatali ang ngipin ng batas para mas masakit at mas abutan yung mga taong gagawa ng terorismo. Naiintindihan ko yung takot ng iba na maaari itong abusuhin. Oo naman, lahat naman ng batas maaari mong abusuhin. Pero hindi natin maipagkakaila na yung mga terorismo na nangyayari sa bansa ay hindi nakakabuti sa Pilipinas. Ano bang bansa ang may gusto may terorismo sa kanila, di ba? Tulad nitong isang pagbabago sa probisyon ng Human Security Act ngayong Anti-Terror Bill ng 2020 na tinanggal na yung kalahating milyon na parusa sa mga abuso o magpo-falsely accuse sa mga terorista o mga hinihinalang terorista. As napaisip ako, bakit pati nila kailangan tanggalin? Anong kasamaan ba to? Bakit masyadong halata? At ito yung nakita kong sagot ni Senator Panfilo Lacson. Napakahina ng ating batas, no? Dahil ang unang kadahilanan dito, natatakot o nangangamba yung ating mga kapulisan, yung ating militar, na mag-file ng violation ng Human Security Act dahil sa isang provision na pag kina-acquit yung kanilang hinuli, magmumulta sila ng 500,000 pesos per day of detention. Nakakaasar, no? Sana parang teleserye na lang ang buhay na kilala mo sining kalaban mo, sining kakampi mo. Pero dito, naghahalo-halo dahil syempre komplikado ang buhay. Hindi lahat ng mabuti kala mo masama at hindi lahat ng masama kala mo mabuti. Kaya kailangan nating laging alamin muna ng maigi lahat ng mga impormasyon. Alam ko nakakapagod, alam ko kasama to sa ating problema bilang kabataan na pinanganak ngayong panahon ng internet. At isa tong sumpa at isang biyaya na kailangan natin dalin at malagpasan.
naman ito, na-aresto siya dahil sa isang meme. So alam ko marami nagtatawa, Paolo, pwede pa ba mag-post yung meme tungkol sa gobyerno? Oo naman, sinabi rin ito ni Panfilo Lacson, ilalagay ko lahat sa description. Ano pong sapat na safeguards para dyan na Senator? Opo. Kung ready sila makulong ng 10 taon, edi mag-violate sila under the Human Security Act, under the ordinary laws, ano? Yung violation ng pulis, hindi ganyan kahaba ang parusang pagkakulong. Dito, sinadya naming habaan, ginawa namin 10 taon para talagang deterrent na mag-ingat sila sa pag-violate ng pag-aresto o pag-violate ng civil rights o human rights nang arestuhin nila at iimbestigahan nila. Hindi malalagpasan nito ang iyong freedom of expression. At kasama yun sa mas mataas na constitution, tandaan nyo, ang constitution ang mas malakas. Kahit 10 milyong iba't ibang batas, iba't ibang terror bill, tadjak bill, tutong bill, kung ano bang bill yan. Kahit magtulong-tulong pa kayo mga putang ina nyo, hindi nyo ako matatalo. Mas mataas palagi ang constitution. Ngayon, nandun sa panghuli, ang intent. Ito ang pinakamahirap sa lahat kasi ito yung vibes ng 1984. Paano mo malalaman ang intent ng isang tao na hindi mo naman kilala? Ang tawag dun sa libro ng 1985 ay double think. Yung gobyerno nila dun sa libro, sila na ang nagsasabi, basta isipin mo lang. Kami na nagsasabi na iniisip mo to. Yun yung malabong parte at pati na rin yung definisyon ng terorismo na kasama dun yung pag-dissent, na nakasali dun yung legitimate na dissent o pag hindi sang-ayon, dahil opinion mo yun. Maaari ba itong gamitin sa'yo para ipakulong ka? Kung hindi siguro malabo yung pagkakadescribe nila doon, ay hindi siya magiging bukas sa interpretasyon ng iba't ibang tao, ng iba't ibang magagaling na lawyer na magaling magpaikot ng lohika at magpaikot ng opinion ng tao. Tulad ditong termino nila na create an atmosphere or spread a message of fear. Ano ibig sabihin nun? Ang dami, may ibang tao na hindi natatakot sa isang bagay at may mga taong sensitive sa kahit ano. May natatawa sa dark humor. Merong abnormal ang kanilang humor. Paano kung yung pulisya na nagbasa nun sensitive? Paano kung sino magsasabi nun? At paano naging lehitimo kung sino man ang pumili doon? Kung ang mga pipili nun ay mga kasama sa isang gabinete, hindi ba madali pasukan yun ng politika? Kaya rin, lalo na sa mga artists, diba? Lalo na sa mga memers natin dyan, mga pages na nag-express sa kanilang opinion. Hindi lang sa administrasyon na ito, yun ay lahat pa ng administrasyon na dadaan pagkatapos ito. Dahil itong batas na to ay pwede rin gamitin ng mga susunod na papalit. Hindi to laban ng dilaw at pula o ano mga kulay yan. Laban ito ng mga mamamayan sa kanilang gobyerno na demokrasya to, dapat pantay-pantay tayo. Yun yung pinaka-vague dito sa batas na ito, yung intent. Paano mo ipoprove ang isang intent dahil na may nakita kang ginawa niya, kunyari meme, o may ginawa kang artwork na sabihin natin against sa isang gobyerno. Paano mo masasabi intent na yun ay rebellious o sinasabi mong nagre-recruit ng terorismo? Paano mo i-verify yun? Iba-iba ang epekto ng isang art sa iba't ibang tao kasi iba-iba yung pinagdaanan nila eh. Diba? Kaya nga may dark humor na nakakatawa sa ibang tao, may mga ayaw naman nito. Naiintindihan ko yun. At inirerespeto ko ang pareho nilang kagustuhan. Yun yung pinakamahirap dito kaya hindi ko talaga mabigay ang 100% ko. Nagpapatawa ka ba? Sa pro-anti sa bill na ito. Kahit magkasulungat tayo ng kagustuhan, di ba, mapapro ka man o anti sa bill na ito, ipinaglalaban ko hanggang sa aking kabaong ang iyong karapatan para sabihin ito. Yun ang pinaka-ibig sabihin ng freedom of speech. Ang iyong kakayahan na sabihin ng iyong mga hinaing sa gobyerno, sa mga politiko, sa sarili mo, sa mga kapwa mo nang hindi nakakasuhan at hindi napipigilan ng kahit sino man. Siyempre, di ba, tandaan nyo, ang inyong karapatan ay tumitigil lamang sa karapatan ng iba. Tulad nga ba, tinagalog ko lang sinabi ni Voltaire, di ba, na I disapprove of what you say, but I will defend to death your right to say it, diba? Kaya pro ka man o anti. Dahil ito ang nagsisimula ng produktibong usapan. At kahit hindi ko gusto yung mga sinasabi mo, kahit feel ko basura yung mga sinasabi mo, may karapatan ka pa rin sabihin niya at ipaglalaban ko yun. At sana ay ipaglaban mo din ang aking karapatan. Kaya ang pinakamabuti na lang natin magagawa ay ipaglaban agad. Pag merong injustices o merong mga taliwa sa hustisya na nangyayari, tumatalo na agad ang mga Pilipino para tulungan ang ating mga mamamayan. At isa yung
magandang ecosystem. Alam ko mahirap pagkatiwalaan ang marami sa ating mga opisyales ngayong panahon na sakuna, pero wag natin hayaan yung mga maruruming mansanas na yon na batakin pababa yung mga mabubuti nating pulis, yung mga mabubuti nating senador, yung mga mabubuti nating mga mambabatas sa Senado, House of Representatives, at kung ano mga government body yan. Meron mga mabubuting tao dyan, hindi yan lahat marumi. Dahil diba, tulad ng mga nakita nating meme kanina, yung mga takot na biglang may takot na sila, diba? Yun yung bagong trip ngayon, natatakot na sila. O basta pag sinabi ko yung pangalan nito, hindi yun sapat at hindi yun probable cause para kasunod ka. Diba? Pag nag-i-incite ka na sa rebellion, nag-i-incite ka na sa kapahamakan ng maraming tao na mayroon naman na sa Human Security Act noong 2007. Pero hindi nyo kailangan matakot sa anti-terror bill. Ang kailangan nyo matakot ay yung mga tagapangasiwa ng anti-terror bill na yan. Diba? Hanggang gaano kalapit sa mga salita na yan ang susundin nila. Tulad nga ng lagi sinasabi, diba, sa politika, ang mabuti nagiging masama at ang masama ay nagagawa nilang mabuti. Kung nag-expect kayo ng sagot sa akin kung mabuti ba to o hindi natin malalaman yun dahil diba, hindi pa natin nakikita ang hinaharap. Pero huwag kang mapapako sa nakaraan. Kailangan natin magbago araw-araw, matuto ng bagong kaalaman araw-araw. Pero yun nga, diba, may mga 14 days pa doon na, paano yung 14 days doon? Hindi pwede nila akong pahirapan nun, diba? Sa likod ng kulungan. Ano ang pipigil sana? Hindi ako i-torture doon kung gustuin man nila. Yun ang mga iniisip ko, eh. Kung pro ka man o anti ka man doon, laging merong maruruming mga prutas sa kanya-kanyang kampo, di ba? Yun ang bumabatak sa kanila pababa. Yun ang tinuturo ng magkabilang parte para pahinain yung argumento nila. Ako, kinukuha ko yung mga malilinis sa mga prutas doon, yung mga mabubuti doon, ang ating nakakaligtaan. So, doon tatapos sa ating balitang ina ngayong linggo. Di ko alam kung merong sense yung mga pinagsasabi ko. Kung meron dyan mga nagtapos ng law o mas nakakaalam sa mga kabubuan ng mga sinabi ko kanina, huwag kayong mag-comment below, magbigay kayo ng mga usapan na produktibong mga mensahe sa isa't isa. At ako ulit si Mocha Frappuccino, nag-iisang legit fake news sa Pilipinas. Sana may natutunan kayo. Mocha Frappuccino.